Hello mga kabady, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito na naman kami magbukbang ng KFC. Birthday ng ate ko. Siya ang maglilibre. Iba na naman sa Friday. Yay! Bago tayo kumain mga kabady, manalangin muna tayo. Panginoon, maraming salamat po. I-bless mo po yung pagkain namin sa aming harapan. Ganun din po aming mga viewers at mga subscriber at ang aming buong Panginoon. Ang lahat pong itiniling namin sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming Panginoon. Amen. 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 Mga kabady, bata't matanda dyan, huwag kalimutang maghugas ng kamay bago kumain at manalangin. Tara mga kabady, happy birthday po ate. Advance. At kakain tayo ng spicy chicken from KFC po. Apang kutsara na, KFC? Ito na. Na, meron nata dyan o. Awam. Wala. Kitak darog. Walang subo po para sa inyo mga kabady. Tara, kain na tayo. Toast. Sa ate. Sa ate. Wings. Ang laki naman yung Wings. Toast. Happy birthday! Thank you! Kahit tatatlo kami, masaya pa rin. Sarap. Ito kabady. Para sa inyo. Unang sobo para sa inyo. Cheese ano? May inumin pa pala ako ditong Pepsi. Nakalimutan na namin sabihin sa inyo. Cheers! Gutom na po kasi. Yung hindi pa po na nakain mga kabady, sumabay po kayo namin. Ay, may rice pala ako. Babawas ako konti rice. Konti lang mga kabady. Tingnan. Endrap yung ilang? Yeah. At rice. Ulam natin yung chicken na spicy. Ikaw. May kutsara doon. Okay. Incomplete. Pusit kayo nung Mga tayote salad. Advance birthday po sa ating aming update. In advance po para maraming blessing di ba dating. Marami pang birthday na dumating sa buhay na. Ito salad. Diba? Fresh. Maaga sa ulo na dumating ito. Ganun rin. 6 minutes. So, tapos mo kumain. Sabi natin, bayad mo, Mer. Ang bag mo. Ang pagkuraw po. Sabi ko naman utang muna. Laki oh. Malaking gravy. Wala lang silang gravy nun. Sarap.
Hindi ka tulad sa Jollibee. McDonald's ha? Delivery ka? Meron din. Deliver? Pag deliver, hindi na sila nagbibigay eh. Pag nandun sa yata, Sige. delivery. Nag-McDo yung mag-Lola. Ano nga? Siyempre, si Doben, Ah, birthday niya yata. November 5. Kaya ka naman mag-day. Nakalimutan ko pala. Ang sarap. Ang lamig. Magtindi din travel ko. Benefit sa'yo. Tapos pag sinabi mo, ba't ganito? Tawag ka doon. Pero sa akin. Hindi siguro kung anong available na malamig. Malamig ba yan? Malamig ba? Medyo. Kainin natin lahat. Sayang. Hindi makita yung subok anak ko. Ha? Siya ba? Busog ka. Oh. Mama, talaga. Hindi makita may birthday. Yes, din. Natan eh. Kuraw. Kasi unit lang. Free na. Ang mga shrimps. Ah. Chicken din to eh. Oo. Yung gusto mo. Chicken digad. Hindi. Fisamak. Fisamak. Ika. Kulit. Make me nuggets. Mapi nuggets. Only one. Nothing only one. Makmus kay tatay. Eh. Mag-isa ni Sophia bumabaya para prito nuggets. Ang pwede pa ba? Awan, ang kaninipok ko ang. Saan ang Rob? Kapag na yan?
Kadwa naman sabihin natin natin ng war. May doon sa piyam. Nagitam? Sana nawang kapainaan kan kasi di nagdito ka mo na niya. Mga nakon ko na. Basta mga nakon na. Mga nakapailain ko na kaya. Yung tatang dadat ta. Sisinang dadat ta. Ano yung baga nga Pati niya. gusto na ang gram kat dito. Yep. Dati bagbaga na. Kakawan tiwis ma. Ewan di ba tayo burger bread? Da. May salsa. Busog na naman mga kabag. Dalawang manok. Murang lalaki kasi. Babay niya. Paalam na. Ay, busog na naman mga kabady. May natira po, dalawa. Pang umagahan mga kabagwe. May pares na detara din. Maraming salamat po ulit mga kabady sa pagsama nyo sa aming gabing ito. At maraming salamat din po sa walang sawa nyong suporta at sa panonood ng mga video namin mga kabady. At kung bago ka lang po sa channel na to, don't forget subscribe, like and share. At pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong update sa mga video ang upload natin mga kabady. Paano mga kabady, hanggang dito na lang po at palagi tayong mag-ingat. Bye-bye! Salamat. God bless to all. God bless. Bye-bye! Thank you for watching mga kabady. Bye-bye.